Libron Etim, an anthology of short Philippine horror stories, Volume Four, by Precious Pages Corporation. Keep Silent, by Charwin Alferes. Narrated by certified voice artist John Carlo F. Canales. Nakatayo si Gwen sa harap ng makalumang mansyon habang namamangha sa pinagmamasdan. Malaki at kaakit-akit din ang kakaibang disenyo na matatanaw mula roon. Sa buong buhay niya, ito ang unang pagkakataon na makakapasok siya sa isang malapalasyong bahay. Kaya naman, ang pagiging ignorante ang nag-uudyok sa kanya Natanggapin ang trabaho inalok ng kakilala ng kanyang tiyahin. Isang walong taong bata. Ito ang naghihintay sa kanya. Sa anim na buwan na itatagal niya rito, kampante siyang magiging maayos ang pakikitungo sa panibagong aalagaan. Matagal na nag-aalaga ng bata si Gwen. Mahigit, anin na taon na rin. Mula sa pagpapaligo hanggang sa pagpapatulog sanay na sanay na si Gwen. Biasa na siyang maituturi sa ganitong gawain. Doble ang sasahurin niya rito. Hindi niya alam kung bakit. Pinili niyang hindi na mag-usisa pa. Mas nauna pa siyang masinaw sa salapi. Imbes na magtaka. Bagya siyang lumapit sa gate. Napansin niyang halos mabalot na ng lumot ang bawat haligi nito sinubukan niyang sumilip sa loob. Pero walaman lang siyang nakita nagbabantay. Walang gwardya, walang kahit sino. Napakunot ang noon ng dalaga. Nagmasit ito sa paligid. Ngunit tanging mga halaman, tuyong dahon sa lapag at ang pulang kotse lang ang nahahagip ng kanyang paningin. Bakit parang wala namang tao? Tama ba ang adres na pinuntahan ko? Aniya na, dinukot pa ang kapirasong papel kung saan nakalapat ang eksaktong adres na ibinigay sa kanya. Binasa niya iyong muli. Tiningnan pa sa gilid ng gate ang isang kwadradong kahoy na nakadikit. Tama naman ah. Kumpirmado. Ito ang hinahanap niya. Lasa ng mga nakatira rito. May tao pa kaya rito? O baka niloloko na ako ng babaeng nakausap ni tita? naglaho na ang pananabik. Binura ito ng kanyang kuryosidad. Inilapag ni Gwen ang malaking bag na dala, nang ipon mula ng hangin, bago nagpakawala ng isang malakas na sigaw. Tao po! Ilang ulit niya itong ginawa. At sa wakas, isang babae ang iniluwa ng malaking pintuan ng mansyon. Magara ang kasuotan nito bakas ang maginhawang buhay na tinatamasa. Sa tingin ni Gwen, nasa 30 pataas na ang edad nito. Mabilis na dumapit sa kanya ang babae. Sukbit sa balikat ang kulay itim na bag. Agad nito pinagbuksan ng gate, ang dalaga. Ikaw ba yung mag-aalaga sa anak ko? Bungad sa kanya ng ginang na si Cora. Opo, ako po yung pamangkin ni Annalisa Tuwason tugon ni Gwen. Magsimula ka na ngayon, ha? Ah? Aalis pa kasi ako. Malalate na ako sa trabaho ko. Nagmamadaling wika ni Ginang Cora. May inilabas pa itong sobre sa bulsa, saka iniabot sa dalaga. Iyan ang paunang bayad ko sa'yo. Asensya ka na. Hindi na kita malilibot sa buong mansyon. Basta si Sedi ay nasa room lang. May kita mo naman agad yon kapag umakit ka sa hagdan. Ang kwarto mo naman ay sa room 3. I'm sorry. Hindi na nakasagot si Gwen. Naguluan siya sa huling salitang binitiwan nito. Dali-daling pumasok ang ginang sa loob ng coaching pula na nakaparada. Iha, buksan mo ng tuluyan ang gate. Sinunod niya ang utos. Kasunod niyon ay ang pag-andar ng sasakyan paalis. Napailing na lang si Gwen ni hindi man lang siya kinausap ng maayos. Binuksan niya ang sobre. Nangislap ang kanyang mga mata nang dumungaw ang nakapaloob dito. Sampung libo agad. Napapangiting sambit niya matapos itong bilangin. Pumasok na siya sa loob. Tulad ng nakita niya mula sa labas, luma na rin ang loob nito. Nilibot niya ang kabuuan ng mansyon. Napansin niyang medyo maalikabok ang mga kagamitan. Mga upuan, lamesa, at maging ang nasa kusina ay ganun din. Ibang iba ito sa lahat ng bahay na pinasukan niya. Kakaiba ang pakiramdam ni Gwen dito pero tuwing sasagi sa isipan niya ang laki ng kikitain, ay muling bumabalik ang kasabikan niyang magpatuloy. Hindi na niya pagtutuonan ng pansin ang paligid. Ang importante ay ang magkapera. Pera lang. Wala nang iba pa. Ikaw ba ang bago kong yaya? Napabalikwas siya nang marinig ang tinig na iyon. Malamig at mahinaw ng boses patang ng sa kanyang likuran. Hinarap niya ito. Tumambad ang isang batang babae na may dalapang manika. Hello! Oh, ako nga. Kamusta ka? Masigla at napalakas ng kaunti ang pagkakasabi ni Gwen. Hinaan mo ang boses mo. Bawal mag-ingay. Suway so ng musmos sa kanya. Sedi ang pangalan mo, di ba? Nice meeting you. Sinabing bawal ang maingay. Naglaho ang ngiti sa mukha ni Gwen. Alam mo bang isang araw lang itinatagal eh, ang mga yaya ko rito? Ang iba umalis na agad. Pero karamihan sa kanila ay namamatay. Sabi ni Sedi, hindi naman nakaramdam ng takot ng dalaga. Sanay na siya sa mga ganitong bata. Kung ano-ano ang sasabihin, mapaalis lamang siya. Naglakad paalis si Sedi, umakyat ito sa hagdan at nagtumo sa sariling kwarto. Napakamot na lang sa ulo si Gwen. Tinapos niya ang paglilibot. Pumunta na rin siya sa room 3 para ilagay ang kanyang mga gamit. Napadaan siya sa silid ni sedi Bukas ang pinto, kaya nasilip niya ang ginagawa ng bata sa loob. Abala ito sa pagbuhit. Tumingin lang ito sa kanya nang maramdaman siya nitong nanonood. Marunong ka pala mag-drawing. Sinubukan niyang pukawin ang atensyon ni Sedi. Isang makahulugang tingin lang ang ginawa ni Sedi. Hindi naman ito maunawa ni Gwen. Sa lahat ng batang nakilala niya, si Sedi ang kakaiba. Tila isang matanda ako magsalita. Ay, naku, bata ka. Hindi ako alis dito kahit takutin mo pa ako. Matikas niyang tugon. Ako ang instrumento sa pagpapanatili ng patahimikan sa bahay na ito. Ang sino mang lumabag, pinapatay ko ng hindi ko ginugusto. Siya ang may-ari ng mansyon. Siya ang masusunod dahil nakikitira lang tayo rito. Pilitin ko mang lumayo Pilitin ko man tumira sa ibang bahay. Labis ang kanyang pagtutol. Mahal niya ako. Kaya ayaw niya akong malayo sa bahay kung saan nabuo ang angkan namin. Bigla na lang nanayo ang mga balahibo ni Gwen sa ng kadailanang... hindi niya rin alam. Naramdaman na lang niya ang misteryo na bumabalat sa buong paligid. Kay Sedi. At sa mansyon. Natatakot ka na ba? Nais lang. Kahit ang mama ko rin ay takot na sa akin. Dahil sa kakaibang nangyayari sa sarili ko. Kaya nga lagi siya wala rito. Ani Sedi, eh, sinubukan niyang baliwalain. Pero hindi siya makatakas sa kabang bigla na lang inilabas ng puso at isip niya. Parang kanina lang, nasasabik lang siya. Pero ngayon, ay tila nasunog na iyon ng labis na pagkalito. Ah, pasok lang ako sa room ko ah. Amaya ipagluluto kita. Pag iiba niya ng usapan. Hindi mawaglit sa isip niya ang mga sinabi ni Sed. Hanggang sa pagsapit ng gabi ay nanatili iyong nakaukit sa utak niya. Nakaiga lang siya sa kama. Nakatingin sa kisame na malalim ang iniisip. Para mabura ang kaba, dinampot niya ang kanyang cellphone saka nagpatugtog. Gusto niyang libangin ang sarili. Kailangan niya maging matapang para sa pera, sa malaking sweldo, para sa pagpapadala sa inang nasa probinsya. Ilang sandali pa ang lumipas, tanging musika lang ang marinig sa buong silid. Maya-maya lang, biglang bumukas ang pinto. Kasunod yon ang pagpasok ng batang si Sedi dali-dali itong lumapit sa kanya at inagaw ang cellphone. Binato ito ng bata sa sahig. Galit na galit itong tumingin sa kanya. Kung ayaw mong mamatay, huwag kang maingay. Magagalit si Lola. Sabi ni Sedi. Nabigla siya sa ginawa nito. Tinangkapan niyang bigyan ito ng isang palo. Ngunit hindi yun natuloy. Ang biglang pagsarado ng pinto at mga pintana Hang siyang tanda ng pagtutol sa kanyang gagawin. Nagulat si Gwen. Tuluyan ng umandaran takot sa utak niya. Samantala, wala namang reaksyon si sedi Nandito na si Lola. Palingon-lingon, sinusuyod niya ng tingin ang buong kwarto dahil sa sinabi ng bata. Maya-maya pa, nagpatay sindi na rin ang ilaw. Napansin niyang may matandang nakatayo sa harap ng bintana. Napaatras siya hanggang sa mapadikit na sa pader. Wala siya magawa kung hindi ang matakot lamang. Sa kasagsagan ng kilabot na nadarama, tuluyan ng nagdilim ang paligid. Naramdaman na lang niyang may kung anong matulis na bagay ang tumusok sa kanyang dibdib. Wala man siyang nakita. Wala man siyang makita. Batid niya kung sino ito. Umagos na ang malapot na likido. Napahiga siya sa sahig. Akala niya ay doon na magtatapos ang lahat. Ngunit nagkamali siya. Habang naghihingalong nakatihaya, magkakasunod na itinarak sa kanya ang patalim mabilis. Walang tigil hanggang sa lumabas na ang lamang loob niya. Nagmistulang baboy si Gwen. Nakinakatay sa kalagitnaan ng dilim. Hindi pa nakontento. Kinapa ng kung sino man ang kanyang mga mata. Kasunod nito ang pagsaksak doon. Sa huling hininga, damang-dama ang kirot na nagpatigil sa pagtibok ng kanyang puso. Patay na si Gwen. Ngunit, patuli pa rin ang malademonyong pagpaslang sa kanya. Muling lumiwanag, bumukas na ang ilaw. Hawag ni Sedi sa kaliwang kamay ang isang kutsilyo habang nanilisik ang mga mata. Tila ba ang pagkamatay ng dalaga ang siyang kaligayaan nito. Tumawa ang bata. Isang tawa na hindi karaniwang maririnig sa kung sino lang. Mga ilang sandali pa, bigla na namang hinimatay si Seti. Matapos iyon, lumabas mula sa katawan niya ang kulay itihan na usok.